A quick text-based breakdown, judges gave it 3-0 to ZendLuke. Tingnan natin bakit, bar by bar. Verdict locked. ZendLuke wins 3-0. Sa review na ito, susundin ko ang validated scorecards at ang supplied analysis. ZendLuke ang mas consistent sa thesis at rebuttals. VITRUM may standout crowd lines pero inconsistent ang clarity. Note: confidence sa card-level conclusions is medium dahil sa transcription gaps na pwedeng magbago ng perceived impact kapag nakita mo ang buong video. Round 1, ZendLuke took this ng malinaw ayon sa card. VITRUM nag-run ng character legacy angle habang ZendLuke nagpakita ng mas compact skill over hype thesis. Unang clip, isang malakas na punch mula kay VITRUM. Ako molotov, ikaw tubig sa butas na baso, kaya... Isang vivid simile na nagpo-position kay VITRUM bilang destructive. Very visual at madaling mag-stick sa crowd kapag matapang ang delivery. Sunod, isang coined phrase na umuulit sa round. At baka yan sa akin, kasi tindigan ko pala putang ina, aura farming! Aura farming, ang recurring image, nagbibigay theme at brand sa turn. Pero ang effect niya nakadepende sa clarity ng delivery. Confidence medium. Tingnan natin ang isa sa kanyang closing type brags. Mahal ako ng masa! Kasi wala nang mas malalim pa sa rapper na babattle para sa piyansa! Claim of mass appeal na ginagamit bilang legitimacy play. Kung tatanggapin ng crowd, ito ang type ng linya na nagpapatibay ng audience-facing strategy. Confidence medium. Isang tangible farming metaphor na nagpapalakas ng image. Tanga ang magsasaka mulat sa lupa, hindi makatang-aning! Ako ang tunay na magsasaka! Makatutulong ang agricultural framing para gawing practical ang persona niya. Malinaw at culturally resonant na linya. Confidence high. Meron ding quick rebuttal attempt mula kay VITRUM. Tangin na, putya, wala na! Malabo na madali mga atake ko na... Simpleng dismissal ng kalaban bilang vague. Functional rebuttal na epektibo kung tama ang timing at delivery. Ayon si ZendLuke, ang round signature line. Di ko pwedeng ibuhos ang lahat kasi mababaw lang ang baso! Ang mabaw na baso metaphor ay compact at malinaw na nagpapawalang bisa sa claim ng kalaban na may depth. Isa sa pangunahing dahilan kung bakit umatras ang puntong iyon. Sumunod ang malinaw na summary punch ni ZendLuke. Pinakinggan ako dahil sa skills! Pinakinggan ka lang dahil uso! Kontrast na pinakinggan ako dahil sa skills, pinakinggan ka lang dahil uso. Madaling i-grasp ng crowd at nagsisilbing thesis line ng kanyang round. May regional callout na tumama rin. Hindi ka makabayan kung sa mga Bisaya rasista ka! Diretso at visceral na regional accusation na pwedeng mag-generate ng malakas na crowd reaction at panghinaan ng loob ng kalaban sa lokal na level. May pedigree, rebuttal siya dito. Kalaban ko doon mga OG, ang kalaban mo nun si Serdeo. Strategic move na i-demote ang resume ng kalaban at iangat ang sarili. Effective kung kilala ng audience ang mga pangalan. Kaya confidence nito medium at may sharp rhetorical follow-up. Ano yun? Mahal mo lang mga Tagalog? Ano tingin mo sa amin, taga-Indonesia? Natalas niya ang regional angle sa pamamagitan ng blunt rhetorical question. Isang direct escalation na malinaw ang purpose. Round 1 winner, locked. ZendLuke. Malinaw na win, confidence medium. Reason, ZendLuke ang mas consistent at may ilang compact, repeatable punches. VITRUM may memorable imagery, ngunit inconsistent ang clarity at may mga garbled, cheat filler lines. Round 2, card again gives it to ZendLuke clearly. VITRUM nag-attack ng maraming anggulo pero may garbled, repetitive parts. ZendLuke nag-structure ng rebuttals at may decisive dare. Round 2 start, isang tight antithesis mula kay VITRUM. Malalim sa bokabularyo pero walang lalim sa buhay! Malinaw ang wordplay. Malalim sa bokabularyo pero walang lalim sa buhay. Technically solid at undermines performative depth. Confidence high. Kasunod ang payoff ni VITRUM.
Kaya walang laman yung lalim mo lang pinag-uugat. Puro kasi Direct dismissal ng claim profundity, neat one-liner na nagbuod ng attack at madaling mag-grasp ng crowd. May simple dominant closer din siya rito. ano man ang gawin mo, putya wala na. A loud, conclusive line na nagpapakita ng dominance. Hindi complex, pero pwedeng mag-stick kung malakas ang delivery. Isang sharp, practical jab naman. Unang hanapin mo! Jobless bitch! Mix ng humor at insult. Practical humiliation na madaling tanggapin ng audience at may crisp finish. At isang claim na may masa ang backup niya. Meron rin naman ako nun, pero kasama ko ang masa! Kasama ko ang masa. Bahagi ng crowd engagement approach niya at strategic para sa perceived legitimacy. Ngayon, setup, ZendLuke nag-frame ng geographic litmus test. Prinsipyo ko, dala ko sa Luzon. Kita nyo, tanaw. Ikaw, yung galit mo kay Duterte, kaya bang isigaw yan sa Davao? Nandito ka kaya sinigaw mo. Punta ka doon. Good rhetorical setup gamit ang Davao, Duterte context. Nag-prepare ito sa audience para sa blunt dare na susunod. Ito ang mic drop dare ni ZendLuke. Prinsipyo ko, dala ko sa Luzon. Kita nyo, tanaw. Ikaw, yung galit mo kay Duterte, kaya bang isigaw yan sa Davao? Nandito ka kaya sinigaw mo. Punta ka doon. Short confrontational punch. Punta ka, dun set up, chip outs, pay off. Malinaw at pivotal sa round, madaling umakit ng crowd energy. May vivid metaphor din tungkol sa impluensya. Ang impluensya mo sa mundo, nagpaparami ka ng anay! Anay image converts influence into rot. Mataas ang imagistic value at madaling tumama sa perception ng harm. At isang mocking rhythmic observation. Konting sundot lang, konting problema, mga nagpapakamatay agad. Concise cadence that reduces dramatics into something laughable. Smart rhythm and clear payoff. May humanizing rebuttal na isiningit niya. Fuck the police daw! Huwag niyo naman gawing lahat. Yung iba, nagtatrabaho para sa pamilya, magulang at mga anak. Tinur niya ang blanket slogan na "Fuck the police" sa isang personal rebuttal tungkol sa pamilya. Strategic rhetorical move na nagpapababa sa black and white framing. Round 2 winner. Locked. ZendLuke, clear win, confidence, medium. Reason, ZendLuke's structure, repeated rebuttals, and the punta ka dun dare outweighed VITRUM's high volume but unevenly clear barrage. Round 3. Card gives ZendLuke the round again. VITRUM opted for abrasive one-liners, pop culture shaming, and high-risk accusations. ZendLuke answered with structured dismantling and tight personal hits. Round 3 opens with a pop culture jab from VITRUM. Tapos nakita ko yung video na sumasayaw ng Blackpink. Let's kill this love. Yay! Specific Blackpink reference, flashy and shareable, and marked as strong live reaction, so it clearly landed with the crowd. May crude closing jab niya na tumama rin. Puta, ikaw lang yung malalim na nakakita ng tao sa Bumble, gago! Crude high-impact finisher with strong crowd response worked as a live knockout-type line for that moment. May isang repeated shocking allegation. Pero alam niyo ba paano siya dumagit ng minor? Alam niyo ba paano siya dumagit ng minor? Repetition increased dramatic weight and changed audience tone. But ito ay ethically and legally sensitive. Impact is high but risky. Contextual setup naming a minor appears before that. Hindi ka natin ang minor na si Mary Grace Samson! Naming a minor raises severity and editorial legal concerns. It's provocative and explains the strong crowd reaction, so editors should handle with caution. Meron din siyang closing boast about pangalan ng kalaban. Tangina, iniwan ko yung pangalan mo dito na basag. Wala. Typical battle closing image. Claims he left the opponent's name broken. Works as a last word attempt if prior hits supported it. ZendLuke answers with a hard personal jab. Habol niya, validasyon, ganyan talaga pag wala kang tatay. Targets familial absence as a motive for seeking validation. Very hard-hitting and part of what made his personal dismantling effective. Confidence high. At narito ang blunt closer ni ZendLuke. Ngayong gabi patay kay Lucas.
si VITRUM di nyo naprotektahan. Direct, emotionally charged, closer tying responsibility to a name target, memorable as a round seal, and impactful in context. May isang tight one-word payoff mula sa kanya. Hipokrito! Hipokrito, a one-word condemnation that lands strongly when supported by preceding evidence and rhythm. Pakinggan ang rhythmic onomatopoeic scheme niya. Tsak basag-basag, tsaka basa-basa, may pasa-pasa sa paspas. Soundplay and cadence-focused line that underlines his command of delivery. Low on text alone weight, but strong, live if tight. At isang stacked rebuttal sa pa-share personal collapse ng image ng kalaban. Walang skills! Ampon! Puro rally! Nabanggit na yan totoo! Sinusummarize niya ang kalaban bilang walang skills at puro rally. Pinagsamang skill dismissal at persona undermining na personal at impactful. Sensitive content. Round 3 winner. Locked. ZendLuke. Clear win. Confidence medium. Reason. ZendLuke's structured thematic, dismantling, and concise personal hits outpointed VITRUM's immediate shock and crowd tactics, though some of VITRUM's moments landed hard live and raised ethical concerns. Final. Locked. ZendLuke wins 3-0. ZendLuke 3, VITRUM 0. Summary. ZendLuke consistently held a clearer thesis, skill over hype, landed repeatable rebuttals and compact punches across all rounds. VITRUM had crowd-aimed imagery and a few strong live moments. Aura farming, Molotov simile, pop culture hits, but suffered from uneven clarity and several garbled filler lines in the transcript. Confidence is medium because transcription gaps mean delivery, cadence, and raw crowd energy could change subjective perception. Thanks for watching this textual breakdown. Nakita natin kung bakit pumalo si ZendLuke sa card batay sa transcribed evidence. Kung gusto nyo ng visual deep dive o alternate timing cuts, sabihin nyo and I'll prepare the next edit.